Binoksan ko yung rep namin, tinitingnan ko kasi kung matigas na ba. Ang Magnum ice candy na first time ko lang ginawa. Syempre bago ako 'to event, at tinitingnan ko muna yung consistency. Kasi, syempre ang pinaka-final nito ay kung ano nila sa niya kapag matigas na. Si kapag nasarap na, matigas na ice candy, hindi mababawasan ang tamis niya. Kaya anong trick mo ako? Hinihati ko 'to sa gitna. Syempre kailangan ko lasahin yung dalawang dulo at gitna. Masarap naman siya. Hindi ako nangangasim diyan, na ah. Na brain freeze lang ako. Kaya naman isang umaga, umpisa na ulit ang ating ice candy series. Meron nga agad ako unang customer at pinakita ko sa kanya itong Magnum ice candy. Milo ice candy talaga ang binibili nila, pero gusto ko na muna ng tantong Magnum ice candy. habang nabili Sorry mga bata, meron ang naiinggit sa likod. Uy, machuno rin, akala ko lang jojo lang siya na hinihingi niya yung ice candy sa bata. Yung to to, buti na lang, mabait yung bata. Binigyan niya sa Uy, machuno rin, bumili na ulit siya ng isa. Pero syempre, inexplain ko sa kanila. 7 pesos lang naman ang benta ko dito sa Magnum ice candy. Kaya wag sila mag-expect ng todong todo na Magnum talaga yan. Syempre, kahit nanda ko to, kailangan ko maging honest. Sa so 7 pesos ko na ice candy na yan. Sulit na sulit na yan at alam niyo hindi ko tinipid yung ingredients. Sa yung mga bata na lang naman ang makakapagsabi. Alam ko naman pag hindi nila nagustuhan, hindi na ulit sila bibili. Nakita at parod ko lang naman kung paano paggawa nitong Magnum ice candy at ginaya ko lang naman. Halbagong ah, flavor to. Umilis si naman ng pinong perasa at dadalhin niya sa mga lola ko para ipatikim pero syempre walang kamakamag-anak sa business kailangan pa rin magbayad umili si mama ng pitong perasa kaya 49 pesos yun kaya naman bago pa mauubos ng ginawa akong magnum eto nga atag nag na ulit ako kahit kainitan suking suking na nga ako dito sa dali dahil lago ako dito nabili sobrang mura kasi ng mga tinda dito kahit branded bumili na ulit ako na apat apak na chocolate na ipang -co coating natin sa lahat ng kinong asukal at cornstarch kaya nang pag uwi ko inahanda ko na agad ang lahat ang procedure talaga sa paggawa ng magnum ice candy ay hindi ginagamitan ng tubig kasalo kung ganun procedure ang gagawin ko medyo magiging mahal na yun at hindi na afford ng mga bata darasan kasi sa ganung presyo, imabot ng 15 o 20 pesos. Kaya e nga ang ginagawa kong paray, afford ng mga bata at sulit. Malit man ng tubo ko, pero okay lang yun. Katapos nga para namin maghalo-halo ng mga timpla. Kung ako ng mangkok na may mainit na tubig, ay isa-isa ko lagi doon yung chocolate. Kapag lumabot na yung chocolate, tatatunaw. Pakagulungan ko na siya ng baso para umakit yung chocolate. Iba nga pala, ang ginagawa ay dark chocolate. Kaso isang bar na chocolate pa lang yun, nasa 200 plus na. So, ngayon, okay na muna tayo dito. Katulong ko nga lang ate ko sa pagtataka at pagbabalot ng mga ice candy. Kada nakakatali kami ng na isa, nalalagay agad namin ito sa tabi ng yelo. Habang nagbabalot si ate ng ice candy, hinapon at nga kami, ang dami pa rin bumibili. Iba nga gabi na, pero dumayo pa. 400 pieces na candy na nagawa ko. Oh. Tatlong pirasong magnum na lang ang natitira. Okay. Itong dalawang bata na bumili ng dalawang yeah. piraso, nilibre ko na isa para maging tatlo. After 30 minutes na pagtatali ng iskedi, okay. eto na pala lahat ang nagawa namin. Nakagawa kami na 95 pieces. 96 talaga yan kaso kinain ko yung isang chocolate. Kaya na mapagkatapos namin kumpleto ng sobrang plastic. Isa isa ko na rin pala na nilagay sa ref. na nga sana ako nakatanggap ako ng message. Kinabukasan mayro order sa akin ng 50 pieces na candy magnum. Kaya charge ko yung ibig e namin para may pandeliver ako kinabukasan. Madalas talaga kapag nakakatanggap ako ng na biglaan, nagpapanik ako. Kaya gabi pa lang ko na yung 50 pieces na iskedi hindi. Kaya naman kinabukasan nitong umaga. Eh, pero para naman hindi nakakayat mo ka naman ng presentable. Ligo muna ako bago mag-deliver. Forma pa form pa ako niya kasi paglabas ko grabe napakainit. Kaya nga hinubad ko na lang din yung jacket ko at nagsando like, na lang ako. Nilagay ko na sa cooler yung mga ice candy at bumiyahi na pala. Kaya ko. mula gulod na na ako sa kabilang barangay namin dito sa Mamati. Pagkakalam ko mayro magpo-perform dito kaya sinilip. Sa pagkakalam ko kasi yung um order sa akin siya yung magdi dito ng event. Kaya mula sa malayo nakita ko na yung um order sa akin. Mukha kasi siyang yayamanin kaya napansin ko kagad. Siyempre medyo nahihiya pa ako. Tinanong niya ako magkano yung babayaran niya. Sabi ko 350 po. Kasi 'di ba 7 times 50. Thank you nga pala kay sir na no, sa akin ng ice candy. Oo nga pala, kasama ko nga pala ang tito ko na si Boy Ubo. At siya tagahawa ko ng cooler. So yun lang, thanks for watching. Bye bye! Yeah!